and I am your next destination. So for this vlog guys, since nandito na nga ako sa barko, naka-onboard na ako dito sa barko guys, yung first vlog na gagawin ko dito sa barko guys is magka-cabin tour ako, since marami din naman sa inyong curious kung ano nga ba yung itsura ng ship's cabin or yung mga kwarto namin dito sa barko, saan kami natutulog, naliligo, nagsi-CR. So yung vlog na to guys ay para sa inyo. Ting idea or may alam kayo kung ano nga ba yung itsura ng ship's cabin. So every ship guys, iba-iba yung mga yung mga cabin, iba-iba yung design. But dito sa amin guys, since on board ako ng isang chemical tanker, so isang cabin, isang crew lang yung stay. Unlike naririnig ko sa ibang mga like passenger ship or cruise ship, sa isang cabin, dalawa sila or apat sila, since may mga bunk bed and marami silang mga crew. So kami guys dito sa barko, 23 lang kami na crew dito on board, and bawat isang cabin, isang crew lang yung stay. So watch out for this vlog guys, and tara, samahan nyo ako, ituturo ko kayo dito sa cabin ko. Tara guys, pasok tayo sa cabin. So paano nga ba tayo papasok kung walang pintuan? Of course, merong pintuan. So this is my home, away from home. Welcome to my cabin. And pagpasok mo pa lang guys, makikita mo meron ka agad sofa. So minsan guys, pag grabe yung alon, dito ako natutulog sa sofa. And then meron dalawang trash bin or trash can. So isa para sa plastic and the other one is for domestic waste. And on this side, nandito yung mga bottled water ko. So meron kaming supply ng bottled water guys dito sa barko. And nandyan din yung sapatos ko at yung mga coverall ko na ginagamit ko pang trabaho. And I've said, yung cabin na to guys is only good for one crew, one person. So napakaganda na ng cabin na to guys kasi meron na siyang bed, merong CR, and may sofa, parang studio type na condominium na siya guys. And dito na side guys, nandito yung comfort room, shower. So yan guys. And merong maliit na sink and mirror. And dito guys, meron ako ditong honey. So every morning guys, bago ako papasok ng work, nagtitake ako ng isang kutsarang honey. I don't know if healthy ba yon, pero I think healthy naman kasi sobrang healthy na food yung honey. And dito na side guys, nandito yung shower. So yan guys. And yung toilet bowl. And sa likod nitong mirror, meron pang mga lagayan. And meron din ako ditong hand wash. And yung mga gamit panlinis ng CR. And timba para sa mga used clothes. And punta naman tayo dito sa bed guys. So nandito din pala yung backpack ko. Diyan guys. And dito yung cabinet. So dito sa cabinet guys, so wala siyang laman. Yung laman niya lang is mga extra pillow. And sa baba guys, meron pang maliit na drawer. And nandito yung mga gamit ko guys, yung mga pinamili ko sa Philippines, mga supply. So meron ako dito mga toothpaste. Yan guys, may vitamin C and mga gamot in case of emergency. Yan guys, may makukuha ko. And mga shave, so pabango, cotton buds, and mga shampoo, sabon, toothbrush. So yan guys. And meron pa ako dito mga spare na socks na hindi pa nagagamit. And sa sunod na drawer guys, merong extra blanket. And dito sa baba guys, nandito yung mga safety equipments in case of emergency. Nandito yung life jacket. Nandito yung EEBD or emergency escape breathing device. And yung immersion suit namin nandito din guys. And dito yung bed ko guys. And as you can see, 4 yung unan ko guys kasi sanay ako matulog na maraming unan. And feeling ko maganda yung tulog ko guys pag maraming unan. So sa tabi ng bed guys, merong maliit na table and then chair. And nandito yung laptop ko guys. So nanonood ako ng TV series na Genius. So yung story ni Einstein yung pinapanood ko guys. And then dito sa table, nandito din yung mga personal na gamit, some alcohol, and then yung mga gamit ko pang vlog guys, nandito yung pang vlogging, may ring light ako dito, mga camera, nandito rin.
And sa tabi din ng bed guys, meron ditong maliit na bintana or tinatawag namin na porthole. So nandito guys, merong view ng dagat. Yan guys, meron ako mga books dito, some reading materials, and calendar nandito din. So yan guys, kung gusto mo mag-moment, so pwede kang mag-send key dyan guys. And sa baba ng bed, meron pang mga drawer guys. So nandito yung mga damit ko. Yan guys, dyan ko nilalagay. And sa kabilang side, meron pa. So yan guys. So kunwari marunong magtupi ng damit and well organized yung cabin guys. And dito sa table, meron pa ditong mga maliit na drawer. So yan guys, nandyan yung Bible ko. And then yung camera ko nandyan din. And some vlogging stuff nandyan. And yung salamin ko nandyan. And meron ako ditong nabili na shades guys. So 2 piraso to, yung isa ginamit ko na. So for only 50 pesos sa Pedro Hill guys, habang dumadaan ako doon, may nakita ko nagbebenta ng shades. So bumili ako guys pang trabaho. And yung isa sa pinaka favorite na corner ko dito sa cabin ko guys is yung maliit na space dito guys, na dito ko nilalagay yung mga food ko. So nakikita nyo guys, hindi ako masyadong mahilig sa Doritos. So yan guys, meron pang bukas and hindi ko pa naubos. And yan guys, meron ako ditong tonic water. So masarap yan guys. And coconut juice, dyan din. And KitKat. At iba't ibang klaseng chocolates. Yan guys. Hershey. And some sneakers. So hindi pa ako nag-isang buwan dito sa barko guys, pero may mga utang na kaagad ako. Nangutang ako sa bandit store. Di bali, ipapalista lang natin kay Aling Nena yung mga pinangutang ko guys. And meron ding wall clock dito sa cabin ko. So yun guys, since natapos ko na kayong i-tour dito sa cabin ko guys, so ngayon guys, oras naman para mag-relax. So meron ako ditong beer guys. So it's a non-alcoholic beer since zero alcohol kami dito sa barko guys. And yung beer lang na binibenta dito or iniinom namin is itong non-alcoholic beer. So pampalaki lang to ng tiyan guys. So walang alcohol, so walang hilo effect guys. So para may masabi lang guys na ano, na uminom kami ng beer. So ito yun guys. So mga Bex, yan guys. Mga Bex, tara tagay tayo. So Bex yung brand guys. Walang pangbukas? No worries. Pro tayo dyan. So tara guys. Shot. Nalasing ako dun And for pulutan, meron ako ditong Doritos guys. Yan. And samahan ng Bex. So feeling mo nakatagay ka na rin guys. Since tapos ko na kayong i-tour dito sa cabin ko guys, and nakapagtagay na rin tayo ng beer. It's actually non-alcoholic beer, pero nahilo talaga ako guys. So gusto ko lang pala i-shoutout yung kaibigan ko si Poy Poy Cañas and sa dad niya. Kasama ko dati sa barko, si Maestro Adolfo Cañas. So thank you for watching my vlog. And sa lahat guys ng mga hindi po pala nag-subscribe sa channel ko, please do like, comment, share, and subscribe. And this is Next Destination, once again always saying, bon voyage, keep safe guys, bye, thank you for watching my vlog.